National ID maaari nang gamitin ng mga senior citizens sa Rehiyon 1 sa pagtanggap ng social pension mula Abril. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Maaari nang gamitin ng mga senior citizens sa Region 1 ang Philippine Identification System o PhilSys ID bilang pangunahing ID sa pagtanggap ng social pension simula 1 ng Abril ayon sa DSWD Field Office 1. Ayon sa tanggapan, bahagi ito ng pagsusumikap ng pambansang pamahalaan na i-modernize ang serbisyo publiko at matiyak na mga mayinang senior citizen ay makatanggap ng napapanon at ligtas na tulong pinansyal. Hinikay ng DSWD ang lahat ng kwalipikadong benepisyaryo sa Ilocos Region na magparehistro sa pinakamalapit na opisina ng Philippine Statistics Authority. Upang mapadali ang enrollment, magsasagawang DSWD at PSA ng on-site PhilSys registration kasabay na nakatakdang pension payouts. Para sa mga bedridden na benepisyaryo, magbibigay ang PSA ng home visits upang makumpleto ang kanilang rehistrasyon at tinitiyak na walang senior citizen ang maiiwan. Tiniyak pa ng DSWD Region 1 na ang nagpapatuloy na koordinasyon sa PSA upang mapadali at mapalapit ang registration para sa National ID sa mga senior citizen na benepisyaryo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.